So, naimbag na bigat tayo aming kakabsat. Kit tatangal daw, kit pagpapatangan tayo man, dagit na duma-duma mga klase ti tattao, mapan makilamlamot, na duma-duma ng okasyon. You serious? Iti mapan makipangan dinatayan, ti kasaran, birthdayan, hindi binyag. So ano nakasagana kayon? Rugyanan tayo. Muna nga klase, iti kong kunada nga napuskol, tiro ka na. Nata, napamulatan, uri madiday na ayaban, nangalat ti pingganan, napanjilamisaanan, napan naggawti kananan, uri nga nagpakpakada. Madita pinayaban sunak, nabsugan tanimalan, hindi na ako. Numadim kahit di mapanaganan tinapuskul tirupan. You serious? Madi ka mapano di na kaya ba? Tandaanam. May kadwa nga klase. Kay tao nga man naging babain. Kay tao nga man naging babain. Di ko aya banda. Ay nako, may katita. May kaggawti ka naman eh. Eh ante, napsuga pa. Pangpangan ko lang ante. Hindi ginawaan da. Inawat naman. Sana pa na eh, boss, nagpag-aulit. What? Dititigong ko na nga man naging babae ng tirawat mag-aant animal. May katlo nga klase. Ay di tao, awan ti babain na. Sakto tanang ngagma. Ay di tao, awan babain na. Tagamin, inimbitaran da, mapan makipangan, kamao babain na. What? Hindi ko matataw nga na isinsina, dedi ninong, dedi agberde, agpakasar. Kaya napanlata nakisangon at tagamin di lamisaan, da kaado ti makan. Nakasla di lamisaan ti ordinary nga bisita. Mabilpili lang ti makan di jay. Kita na tinobra na napanaki. Iksango di jay na. You serious? No ti kasta, ado ti makan na. Inaapo. Kung babain mo. Ikaw ba't nga klase? Kaya di tao nga kontento. O hindi di tao nga kontento. Tagamin. Hindi nalpas nga nagkaputi di birthday at nagawit ang nagiti barkada na. Tilate baga-baga na. You serious? Ibaga na nga, ay di so basta kurang ti kastoy na. Kung hindi na pinapsog, di kwa basta kurang ti kwa na, raman na. Sabang kalagor ng ipanganan, agriri ka pa, libre lagaro din di kinam mo. Si kapel at agriri. Eh na po, mariribukan naman. Di may kalima nga klase. Di tao nga piling. You serious? Di tao nga piling nga kaslasuna ti nagpa-birthday unog pakasar agpabinyag. Nakastoy tubra na. Ayun, sige kayo di tao. Manggaw kay latanta, dupe di junag. Sila malasuna tagpa-birthday yan ah. You serious? So napay kiti mga ibaon dagiti bisbisitan, mangan ta adupay kanu di jay unag. Apay si kagpa-birthday yan. What? Ina po mariribukan naman. What? What the fuck? So dayta ti lima kakabsat nga naduma-duma nga klase ti tattao nga mapan makilamlamaw tigdudumang okasyon.
So anong barbaro kayo dito yung channel ko, anyo liplipatan nga nag-like, mag-share, subscribe ti YouTube channel ko. Tapno, tikas takit itultuloy ko lahat at upload ti video. Kung nagdaman request yung nga video kakabsat, kit mabaling kayo comment di jay comment section dito baba. Tapno tikas takit maramidak ti video. So data lang ti topic data kakabsat. See you next upload.